also to you. Happy Easter Day. Happy Easter Day. Ganda. Happy Easter Day. Ganda. And magko-comments ako, Mami Isa, ng 5 videos mo, no? Still watching, sis. Thank you so much. Dito ako sa pang-apat na videos mo. Mami Isa, overlooking view in Davao City or Jack Ridge. Ang cute naman ng bata. Ang cute. Anak mo ba yan? Mami Isa? Yan. Yung ibang videos mo, Mami Isa, wala siyang ads. Yan. Kung may ads siya, pinapanood ko yung mga ads nyo habang nagko-comments ako. Binipaste ko na lang sa title para matapos mapanood yung ads. Service na. Shouty, service na. Service na. Hindi wag mo. O diba, naka 2 minutes ako sa videos mo, Mami Isa. Sige, mag-ano tayo ng comments ng 1, 2, 3, 4, 5. Sige, pang 5 videos na to, Mami Isa, no? Junpei Technician. Yan. Kadawayan sa Davao Floral. Fiesta ba to? Idol June, punta na ako sa mo na. Tapos na ako kay Mami Isa. Ikaw naman ang next ko. Idol June P Technician, next naman kita. Yan, dan 5 videos mo, Mami Isa. Yan. Pag di ko pa kasi ganong nadikitan siya, nagko-comments ako ng 5 videos. Ayan, Idol June. Ads. Ads ako, Idol June. Ads. Ads po tayo, ads. Yan, thank you so much, Mami Isa, sa patambay. Thank you so much. Dan na ako dikit na maya watch ko video nyo. Yan, thank you so much, Mami Isa. Mami Isa, mag-end na rin ako. Yan, magwa 1 hour na ako. Mag-end na rin ako after mga 5 minutes. Sit down. You don't have money na. You didn't get your money. You tell me. Telecommunication equipment CR splicer replacement. Ang galing naman.